Mhm. Hello. Grabe siya makatapak ng preno. Ilang ulit yun ah. Ilang ulit yung tinapakan yung preno niya. Wag naman sana, no? Pupunta tayo ngayon ng Pasita Complex. Meron tayong delivery ngayon doon sa area na yun. So time check, it's 5:20 PM Monday. So dito ako dumaan ngayon sa Tagapo, palabas ng Caltex gas station. Medyo traffic na ngayon. Kaya traffic. Oh, ano nangyari? Pinagsabihan ng traffic enforcer ng Santa Rosa yung dalawang rider kasi walang helmet. So kung diretso sila, malamang huhulihin sila. Ay, ano bang yun? Sa sub 44? Yun ang gunita pagkamatay nila. May nakapaskil kasi na mga picture ng Fallen 41 44